Isa sa pinakaayaw natin makita sa mga battle MC kapag tumutungtong sila sa entablado ng flip top ay yung mag-choke o makalimot sa battle. Nakakapanghinayang na hindi natin mapakinggan yung mga baon nilang sulat. Pero syempre, kung tayo nga nang hinayang, what more pa kaya yung mismong MC na nag-choke? Panigurado, dismayado rin sila sa nangyari dahil yung ilang gabi nilang inisip, sinulat at kinabisado ay hindi nila na-spit. Eto yung mga sayang moments talaga. Karamihan kasi sa mga battle MC, hindi na mahalaga kung manalo o matalo sa laban eh. Yung maitawid lang nila ng maayos at malinis yung tatlong rounds nila, para sa kanila panalo na yun eh dahil nabigay ng bawat battle MC yung best nila sa laban. Pero yun nga, minsan talaga hindi maiiwasan yung ganung kaganapan. Kaya naman ang tatalakayin natin ngayon ay ang limang what if hindi nag-choke sa battle. Pero bago natin umpisahan, make sure na nakasubscribe ka sa ating YouTube channel para isa ka sa mga unang makakapanood kapag may bago tayong topic. Una sa ating listahan ay ang Looney versus Balakid. Isang prime Looney at game changer na Balakid ang nagharap sa gabi ng Ahon 3. Marami ang umaasa na palitan ng mga solidong bara ang magaganap sa tapatan nila. Well, yung unang round ni Balakid gaya ng mga nauna niyang laban at kung saan siya nakilala, mabigat at madiin yung mga binitawan niyang linya. Kaya ko itsahin mo ang pagkamakabayan ko at sa akin wala nang makakaawa. Hindi ka na magagawa na anumang medisina pag sinakal kita ng watawa. Kaya easy ka lang pare ko. Yung tuyang para magwalang bahala. Mas marami pang namatay kay Balakid kaysa sa maling akala. Pero pagdating ng second round at third round, doon na nag-choke si Balakid at unti-unti nang nawala yung kumpiyansa niya sa taas ng entablado. Habang si Looney naman, all three rounds, grabe yung ipinamalas na performance. Talagang maraming gawain ng aktivista. Kaya nga, napunta ko sa maraming lusot. Nag-choke ko na lang ako para yung pagkatalo ko, if ever, meron pa lusot. Sayang lang to, no? Siguro kung hindi nag-choke si Balakid, baka isa to sa pinakamalakas na battle sa history ng flip top. Hindi ko rin sinasabi na kung nakompleto ni Balakid yung all 3 rounds niya ay siya na ang mananalo dahil napakahirap agawin kay Looney yung panalo sa gabi ng Ahon 3. Sunod, Abra versus Pistolero. Nagkaroon ng sabihin na nating love team ang isabuhay tournament na to, kaya umpisa pa lang, Abra at Shea na ang paborito at inaasahan na magtatapat sa dulo ng torneo. Si Abra kasali ng isabuhay! Matik! Tumigas yung titi ko! Tol, wag mo ko itutulad kay Shehi. Tinitigasan sa lalaki! Abra, wag ka mag-alala. Gagalingan ko para sa dulo, tayo pa ring dalawa. Wala pwede pumalitsa. Abra plus Shehi equals Ayi. Pero pagtungtong ng isabuhay semis ay nakatadhanang magharap si Abra at Pistolero. At dito nga nangyari ang isa sa pinakapinanghihinayangan ng lahat dahil sa hindi inaasahang pagkakataon ay nag-choke si Abra. Kaya ako nasabi na hindi ito inaasahan ng karamihan dahil mula first round hanggang second round ng isabuhay ay solid performance ang ipinapakita ni Abra. May mga nagsasabi pa nga na mas malaki yung chance niyang makaabot sa finals kumpara kay Shea. Pero yun nga, bukod sa pag-choke niya ay malakas na pagtatanghal din yung ipinakita ni Pistolero kaya naungusan niya si Abra patungo sa 2018 Isabuhay Finals. Nakompleto rin ni Shea yung run niya papuntang Isabuhay Finals pero hindi na si Abra yung kakaharapin niya. Kinabahan yung baby ko! Siguro dahil napapalibutan. Wala na tuloy akong gana kasi yung inspirasyon kulang. Pero the show must go on! Magbabayad ako ng utang! Huwag ka mag-alala, Abra. Kahit nakalimot ka, hindi kita makakalimutan. Kung sakali lang sanang nakalagpas si Abra sa semis, ito na sana yung pangatlong beses na maghaharap sila ni Shea. Una, yung 1-on-1 battle nila kung saan ay si Abra ang nanalo. Pangalawa naman ay yung 2-for-2 battle nila at sila Shea naman ang nanaig dun. Ikatlo sa ating listahan, Flick G kontra kay Damsa. Para sa akin, ang lakas ng naging battle na to dahil umpisa pa lang nakuha na agad nila yung momentum ng bawat isa. Solid yung palitan nila ng rap skills, talagang busog yung tenga natin sa mga speed rap at flow na ipinamalas nila. Bum-bum-bum-bum! Nasa kanila ka sa paglabas mo mga laalas, pakilabas! Bum-bum-bum-bum! Ngayon ka sa akin magangas para makita mo karera mo dito magbabakas! Bum-bum-bum-bum! Madali lang yan gawin kaya huwag ka mag-alala, hindi kita mahirap at tadaan na madalas yung kapatid na kamala sa Pinas lang kita na triple na di mo na mamalaya! Bum-bum-bum-bum! Habang buhay, lang tanggulay, nasyang tunay, lanang buhay, haandusay, kasahukay, kakaumay, lakang husay.
Dahil shit, di ka naman boom para magyabang damsa. Di ka naman sick para magangaspak. Shit, di ka naman dog, tangin na mo. Ah, fuck you, na ka naman peng na daladala. Lamon sa flow, itong slow. Fucking ina mo, damsang kalbo. Ihuti po tamag sa flow, kababa. Subukan mo para mamukakanta nga. Huwag ka nang umasa, mananalo ka pa. Dahil round 1 pa lang, pinatay na kita. Sa second round naman, naging effective yung mga jokes ni Flick G. Every two-liner ay napapahiyaw niya yung crowd. Si Damsa naman mas nilupitan pa niya yung speed rap at flow niya sa second round. At sa pagpasok ng ikatlong round, nakakalungkot lang sa side ni Flick G dahil nakalimutan niya yung buong round 3 niya. Sa kabilang banda naman, masaya para kay Damsa dahil deserve niya yung panalo. Alam mo Damsa, sobrang lupit mo. Sa sobrang lupit mo, nakalimutan ko yung third round ko. Nakakaya tuloy, nandiyon sila Looney, sila Acer. Nag-choke ang katulad kong rapper, pero hindi ko alam. Baka sa susunod na lang. Kaya Damsa, congrats na lang. Sayang lang no, dahil hindi na-spit ni Flick G yung round 3 niya. Mas maganda sana yung naging kabuuhan ng battle nila. At hindi natin masabi, baka nag-iba rin yung resulta ng boto ng mga hurado. Pero kahit na ganon, sobrang sulit pa rin yung pagtatanghal na inalay nila para sa ating mga fans. Ang sunod naman, Smuglass kontra MZite. Parehas na nakapaloob sa 2016 isabuhay sila Looney at Smuglass. Kaya naman umpisa pa lang ng taon ay marami na may gusto at nag-aabang na magkatapat sila sa tuktok ng torneo. Nagawa ni Looney yung parte niya at nakatungtong siya sa isabuhay finals. Pero sa kabilang banda naman, sa unang round pa lang ng tournament ay nalaglag na agad si Smuglass at kontra yan kay MZite. Hindi naging malinis yung performance ni Smuglass dito. Nag-choke at may ilang mga stutter. Tapos sinabayan pa ng gutom at determinadong MZite. Pero sige. Isa ka lang pasikat. Isa ka lang masyado pasikat. Isa. Alam natin yung kakayanan ni Smuglass. Kung tutusin, kaya niyang duminahin yung kahileran niya sa bracket. Pero yun nga, hindi umayon sa kanya ang pagkakataon at hindi pa nakatadhana na magkaharap sila ni Looney. At ang huli sa ating listahan, Sinyo versus Aklas. Dito nagumpisang maging crowd favorite si Sinyo dahil sa mga malulupit niyang rebattles at mga classic jokes niya sa battle. Hindi rin biro yung mga nakatapat niya sa una at ikalawang round ng torneo. Solidong batang rebelde at isa ring crowd favorite noon na si Andy G. Pero nagawang daigin at lagpasan ni Sinyo ang mga yan. At sa pagtungtong ng semifinals ng isa buhay ay nag-aabang na sa kanya ang isang A-Classic. Sa naging tapatan nila ay nag-choke ang isang Sinyo, dahilan para malaglag ito sa torneo at mawala sa kamay niya ang inaasam niyang maging pinakaunang kampiyon ng isa buhay. Choke. Hindi ko na malaman kung ano ang aking gagawin. Pasyensya na kung ngayong gabi kayo ay aking bibiguin. Yun na lang, humingi na lang ako ng tawad sa inyo. Kung hindi nyo nagustuhan, nakakapanghinayang din yung pangyayari na to, no? Dahil kung sakali sanang hindi siya nag-choke at naipanalo niya ang laban kontra kay Aklas, isa sanang classic na style clash battle yung magaganap sa pagitan nila ni Balakid. At malay natin, di ba? Baka siya pa sana ang tinanghal na pinakaunang isa buhay champion. Pero lahat ng yan ay mananatiling what if na lang dahil iba nga ang naging takbo ng istorya. At yun, yan nga ang limang what if hindi nag-choke sa battle. Kayo ba? Meron din ba kayo naaalalang ganitong senaryo? Pwede nyo yan i-comment sa ibaba at babasahin nating lahat yan. At bago matapos ang video na to, gusto ko lang magpasalamat sa Pubo dahil sa walang sawang pagsuporta. At kung trip mo rin ang mga solid at maaangas na pamorma, bisita na sa Pubo Store at Dalok Boutique na malapit sa inyo.